What's up mga sakmal? Hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye bye! Ayun mga kagamba, andito tayo sa Tanawan. Yan, ito yung kasama natin kagabi naghunt ng gagamba, si Idol Ricky. Yan, shoutout sa'yo Ricky, tsaka si Tunying. Yan, nagpe-prepare siya ng ayuda kasi dumating na yung ayuda namin. Bali ito yung ginagawa namin na boarding house. Ayan, ayan, so baka matapos na ito after 2 weeks siguro, kasama na lahat. So bago yan, bago nyo panoorin yung hunt namin kagabi, shoutout muna tayo kay John Ralph Borja, Benjamin Harabisi, Dennis Ramos sa Gagamboy ito ng Tarlac City, si Kagapang Vlog. Yan, shoutout sa iyo Kagapang Vlog, si Rons Orno Tordox TV. Yan, magkamag-anak siguro itong ibang vlogger, puro TV apelido. Ito naman si Kylie Estimada. Ayan, shoutout sa inyo lahat mga gamba tsaka Team Mindo. Ayan, panoorin natin ha. Huwag kayong stay tuned lang kayo ha. Huwag kayong gagalaw kang kikibo. Ayan na, panoorin nyo na. Sana. Malaw pa. May nahuli siya. Makain pa. So alright. Tulog asa? Pakita na, Sana. Ako nakaharap ako dapat sa likod ko ng puting yan. Ibabaw. Ako mo ito to. Yan. Ito sa kabila. Na. Apat na. Pang 5 sa. Salang ayan. Oh. Ako na. Kunin natin. Oh, gumagawa pa siya ng sapot. Ay, tumalsik pa. Ito. Yan, tulog. Yan, tulog siya. Ay, kumuha. Teka. Kukuha ko yan. Kuha pa rin. Aba, nangangagat pa. Ayaw umano sa daliri ko ulit. Ulit ka. Ay, naku, nabawasan. Ha? Tanggalan? Nako. Tanggalan pa ng daliri. Tayo dyan. Loko na. Ayan siya, ayan. Tala, kuya. Uy, laki Huli ka na? Kunin mo. Yun. Hindi tayo malinis, baka malaglag. So malinis tayo. Baka malaglag ulit. Mawala na naman. May tanda to eh. Ay, may isa doon. Ito isa pa yan. Ano ba yan? Ito. Yan, sige. Yun. Alright. May isa pa. Ayun. Bigyan natin. Yan. Yun. Pwede. O, kunin mo na. Yun. So malinis tayo ulit. Ayun.
Baka malaglag. Ito na. Ito. Yan. Yun. Alright. Sa taas siya, oh. Bumabain mo muna, oh. Tatago na. Ito. Yan. Alright. Maliit. Maliit eh. Yun na nga eh, galit na galit. Nakadaki man lang. Ito pa isa pa, galit na galit din oh. Ba, malaki yan. Oh, malaki yan. Dali. Tanggal yung aking headlight. Sana. Yan na. Yan, sige. Ay. Laglag. Ayun, tumakbo. Yun. Ito na naman. Ayan. Pang 10 na to, pang 10 na. Puna. Okay. Alright. 10 na. Yung isa kulangan. Natanggal yung isang pa eh. Ayan, mga kagamba. Naghahan tayo ngayon dito sa Tanabon, Batangas. Ayan. Kasama natin yan si Ricky. Ayan. Tingin ka muna dito. Ayan. Hindi ko makita mukha mo. Yun. Medyo makikaitiban niya. Ayun. Ay, nakita kami. Ayan. Iyong. Nalaglag pa. Naloko na. Mahina itong dumampot. Dito. Nakita ko sa baba. Naloko. Ito yung sapot oh. Pati hulog siya. Hanggang baba. Naloko Ito na. sapot oh. O kaya nga, pati hulog sa dito. Nalaglag sa baba yan. Tira mo dyan pinakababa. Naloko. Ayun. Ayun, bilis. Ayun. Tago sa lupa. Ayun. Ang bilis. Ang bilis, oh. Maloko na. Hindi mo madampot eh. Malayo na. Ang bilis pala sa lupa ng gamba. Wala na yun. Hindi ko nakita. Nakita ko gumapang dyan sa ilalim. Ang bilis pala ng gamba sa ilalim ng lupa. Damukan. Wala na. Nag-iisang niya tayo nila. Hindi pa natin nakuha. Diyan. Wala nito. Yun mo. Hindi ba kumita ko? Yan na. Ha? Ayun. Tignan natin. Ayos na yan. Yung. Huli ka dun. Meron na. Isa. Alright. Ay, makagamba, oh. Oh, ano yun? Oh. May nailawan ako. Ayan. Ayun na, lumalapit na. Ayun na. Suswagin tayo. Oh. Huwag kang lalapit. Huwag kang lalapit. Huwag kang lalapit. Manunuwag. Nanunuwag. Ayun na. Lumayo na. Tumai, oh. Oh, ayan, oh. Yan, baka na naman. Yan. Tapakan akong tae. Ang baka. Ayun, may isa. Ayan, lawan mo. Yun. Yun. Lalaglag ka na naman. Ay, malaglag na naman eh. Ito natin ilagay. Kabilang butas. Yan. Teka. Naitang ko yung yan. Yan na. Batala. May nunal sa likod. Ba?
Tala. Wala pa yan. Tala na. Sana. Nawala pa. Sisilid na lang, nawala pa. Hirap pa napit talaga pag nasa lupa na. Bilis na. Ayaw matulog eh. Makikita yun. Hindi gaya sa kanina nahuli natin kahit nasa lupa. Hindi ko napansin kung saan nalaglag eh. Tala pa naman, no? Wala na. Hayaan mo na. Ayun. Ilawan mo. Laki oh. Yan. Hawa ka mo tao. Ayun oh. Laki niya oh. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan D. Simondaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan, supportahan nyo ang aking channel at syempre Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yon. God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kita Tatay Mendo. Like and share po. Bye!